Kami ay magra-ramen. Sobrang init. Super duper init ang aming lakad. Super duper init. Yan, papunta kami sa kung nalalamsang kanaan. Hindi makiling eh. Parang tuyo na yun. Basta pupunta kami sa mga friends nila Labs. Kami ay dadayo na ramen. Sakto-sakto at isang taon na din akong hindi nakakatikim ng ramen. Isang taong mainit. Nakalabas na naman kami sa lungga. Maabihan na makalabas. So ayan, ibang ganda ng kilay ko. Kilay is love. Feeling fresh naman kami. Mamaya pag uwi, alam na din. Feeling haggard. Feeling latik na naman. Tapos sobrang kainitan. Gusto ko pa naman mag-jacket kasi sobrang init. Later na lang. May exam kami. Ano sagot sa number 3B? Ayan, prepare niya po ata yung exam. B, huwag mo masyadong galingan. B. B. May exam kami. Dito na kami sa Ramen Koroda. So, yan. Christmas pa rin. Hindi ko nakuha na yung labas. Maybe. Yan, yung mga friends nila lang. Video. Dito picture, video. Picture nila. Naghihintay kami na aming order na ramen.
ang lasa.